makating palad, mga dapat gawin para matuloy ang suwerte. Kapag ang ating palad ay bigla ang kumate at wala naman tayong kondisyong medikal, maaari pong pahiwating ito ng may kapal na tayo ay may suwerteng paparating at ito ay may kinalaman sa pera. At dapat mong natin tingnan kung anong parte ng ating kamay ang makate o saan ito tumapat sapagat mayroon pong partikular na daliri sa ating palad. At kapag dito tumapat ang pagkate ng inyong palad, ito po ay maaaring magdulot ng swerte sa pera. At maaari po kayong magkaroon ng panalo sa sugal at magkaroon ng malaking halaga ng pera. At ano nga ba ang ibig sabihin ng pagkate ng kaliwang kamay at ano ang dapat nagawin kapag nagkaroon ng pagkate sa kamay na maaaring magbigay ng babala para makaiwas tayo sa matinding paggastos o sa kamalasan. Dito po sa video na to pag-uusapan natin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng pagkate ng ating kamay, lalong-lalo na kung wala naman po tayong kondisyong medikal. Ano nga ba, anong daliri ang maaaring maging basihan natin nang ang pagkate ng ating palad ay nagdudulot ng suwerte sa pera. Ito po ay ayon sa pungsuy at ito po ay pinaniniwalaan ng maraming tao sa buong mundo na kapag kumate ang kanilang palad at tumapat sa partikular na daliri, ito po ay magdudulot ng suwerte sa sugal at sila ay magkakaroon ng malaking pera. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share mo na rin para maalaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. At huwag kalilimutan ang ating mga swerte ay bumabase sa enerhiyang nakapaligid sa ating at sa ating paniniwala. Kapag ang inyong kamay ay bigla ang nangate at ito ay nasa kanang kamay. Ito ay maaaring sinyalis na mayroong swerteng paparating. At kapag ang palad ninyo na makate ay tumapat sa gitnang daliri ng inyong kamay, ang ibig sabihin ay money is on the way. At ayon sa pungsuwi, kayo po ay mayroong win luck o swerte sa pera. Maaaring magkaroon ng malaking halaga mula sa mga panalo o maging sa inyong mga negosyo. Ang karamihan po ay naniniwala na kapag ito ay nangyari sa kanila, sila ay magkakaroon ng swerte sa sugal at sila ay mananalo ng malaking halaga kapag ganito po ang senyales na dapat po kayong gumawa ng ritual upang mapanatili ang na nasa inyo. Ano ang dapat ninyong gawin kapag ganito ang nangyari? Kumuha po kayo ng bawang at ilagay ninyo yan sa south area ng inyong tahanan. Kung nagnanais kayo ng suwerte o mga panalo nais manalo ng rapol manalo ng sugal o nagnanais po kayo ng winning energy maglagay po kayo ng bawang sa south area isang buo buo po ang ilagay ninyo isang buong bawang ilagay ninyo sa south area ng inyong tahanan kailangan po sa south area yan ilalagay kung meron kayong altar dyan or coffee table o anumang patungan na meron kayo, ipatong nyo po dyan. At ang inyong sofa, kung meron po kayong sofa sa inyong tahanan or upuan na madalas na inyong inupuan, ilagay, lagyan nyo po ng basahan sa ilalim ng paan yan. Ang upuan po na yan ay ipatong ninyo sa basahan na hindi nyo pa nagagamit. Partikular po, kulay pulang basahan. Kung ang inyong sopa po ay mahaba, hindi po kailangan buong sopa ang ipatong ninyo. Paalamang ng sopa ninyo ang ipatong ninyo. Yan po ay ritual na maaring magdulot ng mga panalong enerhiya sa inyo. Kapag kumate ang inyong palad, gawin nyo po yan para po matuloy yung panalong ninanais ninyo. Isa po yan sa mga ritual na ginagawa kapag na, tayo ay nabigyan ng senyales na mayroong suwerteng paparating. Kapag ang ating kaliwang kamay ay biglaang nangate, ito po ay senyales o pahiwatig na tayo ay maaaring mapagastos ng malaki o magkaroon ng hindi inaasahang gastusin at maaari itong magdulot ng problema sa ating para po makaiwas tayo sa mga ganito. Kapag nagkaroon po ng senyales na ang inyong kaliwang kamay ay kumate, kumuha po kayo ng bawang at asin. Ilagay ninyo yan sa inyong north area. Sa north area nyo po ilalagay ang bawang at asin. Kumuha po kayo ng baso or garapon or mangkok or kung ano man po ang pwede ninyong paglagyan. Maglagay po kayo ng bawang at asin na magkasama. Ilagay nyo yan sa north area. Para po mabantayan natin ang uh, maaaring babala na biglaang magkaroon, ng biglaang pagkakaroon, pagkakaroon ng malaking gastusin. At magdudulot ito ng problema sa atin. So para po makaiwas tayo sa mga ganyang problema, para po makaiwas tayo na Uh, magkaroon tayo ng problema sa ating financial. Mag magkaroon ng hindi inaasahang gastusin. Maglagay po kayo ng bawang at asin ang magkasama sa north area. Tandaan niyo po, north area. Tandaan po natin mabuti na ang ibig sabihin ng pagkate ng kanan at kaliwa. Ang kanan po ay perang paparating. Ang kaliwa po ay tungkol sa paggastos. Kaya lagi po natin titignan o tatandaan mabuti dahil ang mga senyales po na yan, ay senyales po sa atin yan. Kaya nga po yung mga nakakaalam, yan, yung mga naniniwala sa mga pampaswerte, at yung mga maaalam po sa astrology at pungsuy, alam po nila ang kanilang gagawin kapag ang, ang may kapal ay may pahiwating. At ganoon din po sa mga nagnanais ng panalo. Hindi po nila napalagpas ang mga senyales. Maging swerte man ito umalas sapagat kapag swerte sila po ay uh, dinutuloy tuloy nila ang kanilang goal dahil alam nila na sila ay mananalo. At kapag nagkaroon naman ng senyales na maaaring magkaroon ng mga biglaang pagkakagastos o senyales ng malas o nag-iingat sila sapagkat maaari pong magkaroon ng malaking nga problema kapag kanila pa po itong itinuloy.